Jangka pa natin ngayon. Hello. Hello. Hop. Ito lang binili mo? Magkano si Chacha? Mama. Oh, wait.
Hello mga kasinyo. Today is Tuesday. Tuesday nga ba? Thursday ngayon na po, Thursday. Ay, Thursday. Bigla kita ng white basura. Today is Thursday. September 18. At eto, nagluto na naman kami ng masarap. Ito, Sa kamyas. niluto sa kamyas. Yan po, tsaka ito, Oh. pinasama. Oh, niluto sa kamyas. Yan po. At liempo. Liempo, ayan o. Liempo. Ayan o. At saka hipon. Oh, Yung kamyas ang hipon. Oh, nga, kamyas nga. Oh. Yung kamyas. Siyempre, merong gabi. Ayan. Gabi. Ayan. At may talong, Okra. okra, Kamatis, sibuyas. kamatis, sibuyas, bawang, luya, sigarilyas at may sitaw, bataw, patani. Okay. Wala yung iba, dagdag ko lang yun. Ito ang hipon, ayan o. At ngay kakain natin. Ngayon lang ulit ako nakatim ng sinigang sa kamyas. Okay? Masarap naman ang lasa ng kamyas eh. Kaya kamyas ay pinalagay ko. Yung kamyas. Oh. Eto. May lasa. Kakaibang lasa. Yan, kaninong kamyas patuloy. Vitamis din yan. Sarap. Ito ang kamyas. Vitamis din yung kamyas. Masim. Pero okay siya. Nakakasin yan. Okay. Ngayon ay Yung puti. wala tayong wala tayong ano? Ngayon ay Sinusulat mo. ngayon ay wala tayong gagawin kundi kumain. Kakain na naman tayo. Sarap. Ito ang ating juice na may lemon at pepino na nilagyan ng honey. Okay? Okay. Lagyan natin ang honey. Ayan, oh. Galit pa ito ng Singapore. Kaya okay lang. Okay. Ito lang muna. Thank you very much. I am Mapal.